Christmas lights. And sa konting patong, yung mga ano lang. Yung mga pag nasa resto ka, diba may something na Christmas na nakapatong. Ganun lang. Outlets, may access at kailangan, ano lang, igagalit mo lang. Eh, kung tulad mo ako. Hindi, anong gagawin mo? Hindi mo na siya mag-replace. Tsaka may extension naman. May extension. Okay? Diyan din to sa baba. Diyan lang ate. Sama niya mga bakal. Puti yung kahoy, no? Good and white. Okay. Antok? Sarap matawag na. So, weather. Done. Ano next? Toilet? Toilet na ako. Toilet, shower curtain rod, install. Install na lang to. Kay kuya, ano ko siya nalagay ko ito. Curved shower curtain by heater sa 1 and toilet. Go! Repair barado sa... okay na to, no? Bracket for mops. Ito, install ko ito. Ano ba nang bili ko na ito? Bracket for mops. Deliver na siya. Install na lang to. Doon din po to. Ayan ate, dyan na lang. Dyan na lang muna yung mga yan, yung mga boxes na yan. Ako na dyan. Hindi, pinapabuksan ko na kaya natin para... Hindi, ako na doon. Baka kasi may ano, i-check ko kung may sira. Okay. Anong next? Si ate, pahinga ka muna. Mga ano na lang yung Christmas tree mamaya na pag na-install na yung iba. Ate, merienda ka muna. Ito, mamaya na to. Oo, mamaya na yan. Pag naka-ano na tayo, naka-clear out na, alis na natin lahat ng ibang gamit. Para may space tayo for the tree. Dalawa yung magde-decor. Ay, yung lights. Ako maglalagay ng lights. Ikaw sa lights. Mamaya na. Kami mag-set up ng tree. Ikaw sa lights. Sina Lucas sa decoration. Kamo naman yung dalawa. Ayan, ako natin ito. May pagkain dito. Kuya, Sige ito, po. kain na.